Sayang akong dakong gugma nimo. Sayang ang pagmamahal ko sa iyo. Malaki. Malaki ako, malaki. Oh, what's up mga kahugot? Okay, nandito na naman tayo sa ating programa na Tagalog to Bisaya. Translation. Part 3. Oh, nandito na naman ang tiyuhin ko. Pakilala mo sarili mo. Hi. Okay. Dito na. Itong guest natin galing pa ng dito sa doon sa Artio. Dito sa amin sa Tagum. Pumunta siya dito kasi may nag-request sa akin na may part 3 daw. Makita niyo yung mga upload ko doon, may mga may yung part 1 at part 2 nasa baba. Okay. Parang dilim ng natin ha. Oh, ito. Ito ang first question. Magbibisaya ako, tatagalogin niya. Base translator to. Okay. Ayaw kog sa muka kay gisapot ko. Wala magsulat. Okay. Ayaw kog sa muka kay gisapot ko. Lakasan mo yung gusis mo. Okay. Kusga yung tingog. Sige. Ay, huwag mo. Okay. Ayaw ko sa muka kay gisapot ko. Sa Tagalog, Huwag mo. Samuki. Huwag mo akong sige, diretso. patay. Ayaw kog sa muka kay gisapot ko. Ano? Huwag mo akong kasi nagalit ako. Huwag mo akong galawin kasi mayroon kong problema. Ayaw kog sa muka kay gisapot ko. Ang sabi niya, huwag mo akong galawin. kasi mayroon kong problema. Ang tamang sagot. Huwag mo akong asarin Ang kakalisod po dahil di ay. dahil gisapot. Galit ako. Oh. Ay. Oh, number 2. Ito, pangalawa. Mga kahugot. Yan. Ayaw pang luod May pa. kay wa kay angay. Ayaw pang luod kay wala kay angay. Kampo, si wag kang kusga sige. Magtampo Oh, kasi oh. Kay wala kay angay. Ayaw pang luod kay wala kay angay. wala kang Dili. Takasan mo. wala kang kurma. Oh, yun na sa kanya. Ayaw pang load kayo kay angay, huwag kang magtampo dahil yung bagay sa'yo. Ganyan. Sige. Dako akong gugma nimo. Okay? Salab naman tayo. Dako akong gugma nimo. In Tagalog. Malaki ako. Malaki ako. Pagmamahal sa iyo. Oh, yes. Okay. Correct. Malaki ang pagmamahal ko sa'yo. Okay. Number 4. Ayaw kasuko kay gihigugmati ka. Yes. Huwag kang magalit Oh. kasi minamahal kita. Ay! Yes!
Libay, libay, libay! Hey! Yan. Number 5. Mag-unsa na lang ko kung wala ka. Mag-unsa na lang ko kung wala ka. In Tagalog. Ano ang po? Sige, mag-unsa. Sige. Lakasan mo. Sige. Anong gagawin ko kung wala akong gugma? Ang wala akong pagmamahal sa iyo. Pag-unsa na lang ko kung wala ka. Sige. Mag-unsa na lang ko kung wala ka. Paano? Paano? Paano na lang ako? Sige. Paano na ako kung wala na? Wala ka. Wala na. Wala ka sa wala na ka. Wala ka sa kan ano? Sige. Number 6. Kaya nako ni bisan sakit. Kaya nako ni bisan sakit. Sa Tagalog naman tayo. Sa Tagalog. Kaya ko Oh. kahit sakit sa akin. Kahit masakit sa akin. Okay. Ito. Sayang akong dakong gugma nimo. Sayang akong dakong gugma nimo. Sayang ang pagmamahal ko sa iyo. Malaki. Malaki ako, malaki. Sayang. Sayang akong dakong gugma nimo. Sayang malaking gugma ko sa iyo. Oh, malaking gugma. Pagmamahal ko sa iyo. Okay. Pagmamahal. Limay, hey! Hey, habol! Habol! Hey! Isa. Number 8. Papaso na po itong gugma. Pagmamahal ko. Nganong gibaylo kunimo sa uban? Nganong gibaylo kunimo sa uban? Bakit binabalik? Wait, feelings, sweet feelings. Bakit binaliktad mo? Ano na? Ba, ano? Nganong gibaylo kunimo sa uban? Bakit Sweet feelings. pinalapalit mo Oh, sa iyo, sa akin? nganong gibaylo kunimo sa uban? Sa Tagalog, bakit mo ako pinagpalit sa iba? Yun. Sus, nalimutan Sige. ko kasi yung Kung number 9 na tayo. Kung magsaad unta tumanon. Kung magsaad unta tumanon. Tagalog. Kung magsaad unta tumanon. Kung magsaad. Kung mangako. Sige. kung mangako Oh. ako sa iyo, Pa rin. tutuparin ko Oh. ang tutuparin ko ang Oh. iyong Oh. sinasabi mo. Layo. Lalayo. Kung magsaad unta tumanon. Kung mangako dapat tuparin. Oh. Ito. Last mga kahugot. Wala kay kaluoy. Wala kay kaluoy sa sama nako. Wala kay kaluoy sa sama nako. Wala kang Usga, tadi ko. Lakas mo. Oy, dito. With feelings. wala kang awa. Oh. Wala kang awa Oh. sa akin. Oh. Sasama na ko. Sige, dito.
Wala kang awa sa akin. Oh. Sama nako. Wala kay kaluoy sa sama nako. Sige. Wala kang awa sa akin. Oh. Pareha. Pati hari ah. Wala kang awa sa katulad ko. Ah, Oh, yan. Sana may matawa. Igan. Maraming salamat. Yun lang. Salamat. Mag-part 5 pa tayo. Susunod na part 4. Maraming salamat yung lahat sa natawa. Oh, ito. Maraming salamat, Carl. Maraming salamat. At don't forget to subscribe. Click bell notification. I love you all.